Hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang Dzxl 558 Radyo Trabaho. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Sama-sama nating silipin ang mga kaganapan sa bawat sulok ng Metro Manila. Mahigpit nating babantayan ang bawat issue sa inyong mga lugar at sabay-sabay nating bigyang solusyon ang mga problema sa inyong mga komunidad. Dito lamang yan sa Dzxl Pulso ng Metro. Dzxl Pulso ng Metro! Mga kasama Pulso ng Metro ngayong hapon ng Huwebes. Kasama pong inyong lingkod, Radyoman Rod Marcelino. Standby sa ating pagratsada ng mga balita, Dzxl Radyoman 2, Joyce Adra. Dzxl Radyoman 3, Silvestre Labay. At Dzxl Radyoman 4, Angel Ronquillo. Mamaya mga kasama para po yan sa press briefing ni Secretary Harry Roque. Dzxl Pulso ng Metro! Tatlong batch ng Filipino repatriates mula UAE dadating po sa bansa ngayong araw. Kasama mo sa balita, Dzxl Radyoman 2, Joyce Adra. Dzxl Radyoman Report. Pinumpirma ng Department of Foreign Affairs na tatlong chartered flights ang dadating sa bansa ngayong buwan. Sakay ang daan ng Filipino repatriates mula United Arab Emirates. Kabilang dito ang 347 na distress of overseas Filipino workers na magmumula ng Dubai. Ang unang batch ng repatriates ay dadating sa July 5 at ang ikalawang batch ay sa July 10. Ang 350 OFWs naman na repatriates ay dadating sa bansa sa July 17. Ayon sa DFA, asahan pa ang sunod-sunod na chartered flights na dadating sa bansa sakay ang mga Pinoy na naipit sa travel restrictions sa Middle East. Ang una nang dumating sa bansa ang halos 2,000 na Pinoy repatriates mula sa UAE. Kasama mo sa Department of Foreign Affairs, Radyo Mandos, Joyce Collantes Adra, Tatak RMN, Dzxl 5TV. Dzxl Pulso ng Metro! Maraming salamat, Dzxl Radyoman 2, Joyce Adra, mga kasama. Alas 12:42 na po ng magandang hapon. Samantala, mas maraming kababayan mula sa A5 category ang mababakunahan kontra COVID-19 sa paglunsad ng Philippine Red Cross sa mobile vaccination. Ito po ay sa pamamagitan ng partnership ng PRC, UB Express, ng Bird Lina Group of Companies. Pinasadya ang renovasyon ng mga bus na unang ginamit sa higit 1 milyon na bata na mayroong polio at measles rubella. Ayon kay PRC Chairman at CEO Senator Richard Gordon, layo ng proyekto na mas maraming komunidad ang maabot ng PRC upang mabakunahan kontra COVID-19. Sa loob ng bus, mayroon pong cold chain system, mobile refrigerator at vaccine cabinet. Nitong nakaraang linggo, inilunsad naman ng lungsod ng Marikina ang PRC Bakuna Bus sa tulong ng lokal na pamahalaan at Marikina City Mayor Marcy Chodoro upang mabakunahan naman ang mga manggagawa mula sa industrial sa lungsod. I-deploy naman ng PRC ang mga bakuna bus sa Mandaluyong at Navotas upang mabakunahan ang mga mangingisda sa mga night market at fishing port. Samantala mga kasama, narito ang listahan ng mga bakuna center. Ang PLMC Mandaluyong City, Ford Arena Building Manila, Letran University Manila, Kabaka Center Tondo Manila,
Pasay, CA Parking Lot, Aurora Boulevard, Pasay, sa Arcovia Mall, C5 Pasig City, San Lorenzo Mall, Magallanes, Makati. Dry Run, July 1 to 2021. City Walk Mall, Tarlac City, JTC Mall, Vegan Ilocos, SM Bacoor, Bacoor City, at mga kasama, layon po ng PRC Bakuna Bus na lahat ng Pilipino na mabakunahan ang mga Pilipinong nangangailangan at maging protektado laban sa virus. DZXL. Pulso ng Metro! Mahigit 40,000 nakakumpleto ng bakuna laban sa COVID-19 dyan sa may Pasay City. Kasama mo sa Balita Dzxl Radyo Mantres, Silvestre Labay. DZXL. Pulso ng Metro! Umakit na ng radyo man ng araw. Bye, go ahead, bye. Umakit na sa 44,999 ang nakatanggap na ng second dose ng bakuna laban sa COVID-19 sa Pasay City. Pinakamarami ang nasa A3 category o yung comorbidity na umabot naman sa 28,260 ang nakakompleto ng bakuna kasama ang 12,072 sa senior citizens o A2 category. Ayon sa Pasay LGU, nasa 166,933 na ang kabuang bilang ng doses ng bakuna na naiturok na sa lungsod. Kahapon, June 30, ay umabot naman sa 5,334 na doses ang naibigay na sa iba't ibang sektor sa Pasay City. Kasama mo sa Pulso ng Metro, Radyo Mantres, Silvestre Labay, Tatak, Carmen, DZXL, 558. DZXL. Pulso ng Metro! Samantala mga kasama, inumpisahan na po ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Maynila na bakunahan ang mga miyembro naman ng pamilya ng healthcare workers ngayong araw. Isasagawang vaccination sa mga miyembro na kabilang sa A1 sa Santa Ana Hospital, Hospital ng Maynila, Gat Andres Bonifacio, Justice Jose Abad Santos, Moises Salvador Elementary School at Hospital ng Tondo. Kada vaccination site ay mayroong 1,000 na bakunang ipapamahagi. Batay sa datos, hanggang kahapon, June 30, tinatayang mayroong 631,463 na po ang COVID-19 vaccine ang naipamahagi sa mga residente ng lungsod. Kabilang dito ang 465,672 na nakatanggap ng first dose habang 165,791 naman sa second dose. Bayanihan laban sa COVID-19. DZXL 558 Radyo Trabaho. Special coverage. At dumangko naman tayo mga kasama sa virtual press conference ni Secretary Harry Roque. Nasa linya po natin ngayon si Dzxl Radyo Man 4, Angel Ronquillo. Nasa Iloilo nga itong si Presidential Spokesperson, Secretary Harry Roque, at kasama niya itong si Iloilo Mayor Jerry Treñas. Makaran nga sabihin kamakailan itong alkalde na hindi nabibigyang prioridad itong Iloilo City sa kabila ng pagkakaroon nila ng mataas na kaso ng COVID-19. At ngayong araw ay dininig nga ng IATF ang hirit ng Iloilo LGU dahil nagpadala ang NTF ng 50,000 na Sinovac vaccines dyan sa Iloilo. Nagpadala rin ng iba pang equipment tulad na lamang ng mechanical ventilators at mga oxygen cannula at iba pang PPE dyan nga sa nabanggit na lalawigan. Kasama rin ni Spokes itong si Treatment Star at Health Undersecretary Leopoldo Vega kung saan sinasabi nga niya na nasa moderate risk naman ang kaso dyan sa Iloilo. Natili nga lang na mataas o nasa critical risk yung hospital care utilization rate dyan sa Iloilo, lalong-lalo na yung kanilang ICU. Kaya ito ngayon, yung kanilang pagpupulungan ng sa ganon ay maayos yung COVID referral pagdating ng mga kaso dyan sa Iloilo. So Radyo Man Rod, pakinggan natin yung nagpapatuloy na press conference. Roque from Pia Gutierrez, tinanggap na ba ng Pangulo ang resignation ni General Parlade sa NTF-ELCAC? Next question comes from Bombo Radio. We have Ms. Rezi Bordon. Okay, I will answer first, Yusek Rocky. Tinanggap po ang resignation ni General Parlade as spokesperson of
NTF LCAC, no? So that's what I was able to confirm from Secretary Lorenzana. Secretary Lorenzana. Opo. Yung susunod pong tanong, Rocky, meron pa ba? yung susunod pong tanong po ni Vance Fernandez, doon daw po sa widening rift sa ruling party ng PDP laban, will the President consider reapproaching or asking Senator Manny Pacquiao to consider reconciliation daw po to help the party's chances of re-election in the coming 2022 presidential elections? Or will the President push through on the desires of PDP laban party leaders to allegedly evict Pacquiao from the party presidency? Pacquiao. Vance, I'm a spokesperson po. I'm not a fortune teller. I cannot see the future. In politics, anything is possible. Kaya po hindi ko masasagot yan. I cannot even speculate. One thing I've learned from the very limited period of time that I've been in politics is anything is possible. Okay? Thank you, Yusek. Punta naman tayo kay Giselle, please. Our next question comes from Bombo Radio. We have Ms. Rezi Danyoso Bordon. Hi, Secretary. Magandang hapon po. Aside from the 50,000 doses na naipadala kahapon dito, kailan po ba ulit yung magpapadala dito ng volume na COVID-19 vaccines? I'm not sure po, pero regular po yan. As soon as we receive further deliveries, meron na po yung programa na ipapadala nationwide yung mga bakunang yan. Follow-up question lang po, ano po yung help ng national government sa Iloilo City with the kakulang po ng bed capacities dito sa mga hospitals? Yusek Vega, that's why Yusek Vega is here as the treatment czar. Thank you, Sakari. For Iloilo City, kailangan talaga mag-usap ang medical directors and institutions on the allocation of beds specifically for the critical care. And we have already instructed the retained hospital here, the Western Visayas Medical Center and the Western Visayas Sanitarium, to make sure that they will be able to improve and allocate more critical bed units, because I think this is much more needed in terms of a surge. So we are now in the process really of increasing the capacity of the hospitals by providing them support in terms of human resource and also of equipment. So we are here really to gather them and come up with a very good strategy on how best we can actually give access, especially for COVID patients who would need critical and critical care management. Thank you. Okay. Wala na ba tayong nasa Zoom? Meron bang nasa Zoom na taga Malacanang Press Corps? Yusek Rocky, go ahead please. Yes, question from yung last question po ni Vance Fernandez about Senator Pacquiao and Secretary Duque, nasagot niyo na po. From Lanes Capante of GMA News Online, 2 suspects arrested by NBI for kidnapping in Manila are claiming they are police assets and that they get paid for kidnapping drug suspects. Is the palace or President aware of this practice by law enforcers? Yan po yung illegal. Pero let me state na hindi po nila ina-allege na pulis sila. Sinasabi lang nila na they are police assets. That's an allegation. We'll have to verify that. We'll have to investigate. Napakadali po magsabi ng mga ganyang bagay. So antayin po natin ang resulta ng investigasyon. From Joseph Morong of GMA News, are there any dangers to having 2 protocols for returning Filipinos like the one suggested in Cebu? Can this help avoid the entry of the Delta variant? Well, sa ngayon nga po, ang desisyon ng Presidente, lahat po ay dapat sumunod po sa isang protocol, 10 araw na facility quarantine, test on the 7th day na PCR, at kung negatibo po ay release, and the last 4 days of quarantine will be at home. 4 days. Second question po niya, why was the appeal of Lucena City to de-escalate not approved?
Sino po? Anong city? Lucena City po. Lucena City po. Well, Lucena City okay. po. May formula naman po yan, no? Yung 2-week ADAR, average daily attack rate, at saka ang pinaka-importante, healthcare utilization. Talaga pong kapag critical, lalong-lalo na ang ICU capacity ng isang lugar, mahirap po mag-de-escalate. Kasi saan mo dadalhin yung mga magkakasakit na critical po, no? Kung wala ng facilities. Yes, punta tayo kay Lizelle uli. At this time, we have Mr. JP Hervas from Radio Pilipinas. Mayong hapon, Secretary. Go Sa ahead, darating please. na Hulyo 15, magiging higit 50 araw na mula nang isinailalim ang Iloilo City sa MECQ status. With that, may aasahan pa po bang karagdagang ayuda ang mga mamamayan ng Iloilo in order to survive this MECQ status? Ang question is, by July 15 or... Yes po, by July 15 po, magiging 50 days na po, yung higit 50 days na po yung MECQ status. Ano po yung may karagdagang ayuda po ba na ibibigay ng national government? Walang alam ko po, ang DSWD should be giving ayuda also to areas under MECQ. At the same time, the local government units also are giving also ayudas, no? Dahil pinagtutulong-tulungan naman po natin ito, no? Pero I will assure you na hindi ko lang nakasama ngayon ang DSWD regional officer, no? Pero as soon as I leave here, I will call the DSWD and ensure na mag-release po na mas maraming ayuda ang DSWD para po sa Iloilo City. The reason why Iloilo City requested for an appeal from the classification MECQ to GCQ with strict protocols is that our workers and our people are already hungry. And while Iloilo City continues to give out food assistance, Dole continues to give us tupad. We all know that the economic activities under MECQ are very limited. And that is why we requested for an appeal. Unfortunately, it was not approved by the IATF. I will be issuing an executive order later as soon as Secretary Roque is on his way. I will be issuing more economic activities for Iloilo City and allowing more businesses to open. But we will continue to strictly enforce the protocols. We cannot remain in this state forever. And I think Secretary Roque, as former congressman who already also attended to his constituents, will also understand that really people have to work whether we like it or not. And we cannot forever give food assistance. Even the SWD. Bayanihan laban sa COVID-19. Dzxl 558 Radyo Trabaho Special Coverage. So yun mga kasama ang bahagyang press briefing ni Secretary Harry Roque live po mula sa Iloilo na kung saan personal po pumunta ang tagapagsalita ng Palasyo ng Malacanang kasama pang ibang mga pamunuan ng ating pamahalaan para matugunan din yung problema ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 dyan sa kanilang lungsod at yung pangangailangan, partikular yung vaccines na hinihingi nga nakadagdag at iba pang mga kailangan po nila para masolusyonan yung pagtaas ng kaso ng COVID-19. Bueno, mga kasama, 2 minutos na lang bago ho ang 1:00 ng magandang hapon bago po tayo magtapos. Eto munang isang good news para sa ating mga suki dyan. Especially yung mga may UTI,
yung mga may TB o tuberculosis at ulcer na siyang bumabagabag po kung bakit, naku, yung iba ay parating absent sa kanilang trabaho. Xanthon Plus Herbal Capsule. Ito po ay may taglay na anti-fungal at meron ding antibacterial properties na nakakaluna sa mga karamdaman na ang dahilan po ay bakterya gaya ng UTI, TB, ulcer at iba pa. Xanthon Plus Herbal Capsule ang epektibong suplemento para ma-maintain ang kalusugan. Ngayon, available na po sa Southstar Drugstore at available na rin sa The Generics Pharmacy ang Xanthon Plus Herbal Capsule. Basta hanapin lamang yung may tatak na Dog Samaritan sa pagbili po ninyo. Sabayan din po ang pag-inom ng Xanthon Vitamin C, ang non-acidic vitamin C na safe inumin, pampalakas ng immune system. Kaya ngayon, nag-upgrade po ang mga sakit, dapat upgraded din ang pampalakas ng ating resistensya. Xanthon Vitamin C. Ang vitamin C na pinalakas ng Xanthon at mabibili sa mga butika. Para po sa inyong reservation, tanong at order, pwede po kayong tumawag o mag-text sa Dzxl 0927-499-1276 at hanapin si Paring Ray Albesa o pumunta ng personal. Mga kasama dito sa Dzxl 4th floor Guadalupe Commercial Complex at sa Makati. 1 minuto na lang, 1:00 na po. At kung kayo po ay naghahanap ng kape na natural at makakatulong sa ating kalusugan, abay uminom ng Nature Soya Coffee. Napatunayan po pwede ito pati sa mga bata at kahit sa mga may edad dyan. Makakatulong din sa mga may nervous problem, yung may cancer, bukol at cyst at iba pang uri ng sakit. Dahil ang Nature Soya Coffee ay may taglay na isoflavones katulad ng genstin at dinesine na lumalaban sa iba't ibang uri ng karamdaman. Nature Soya Coffee, ang kape na natural at gagabay sa inyong kalusugan at available na rin sa mga botika. Kung kayo po'y umiinom ng Nature Soya Coffee, abay siguradong mapapasoya kayo talaga, mga kasama. Food supplement naman na epektibong hinahanap mo sa mga may diabetes, hypertension, maruming dugo na nagdudulot ng iba't ibang mga sakit. Ang solusyon, Xanthon Plus Gold. Ang Xanthon Plus Gold, mas pinahusay, mas pinagaling, mas pinabisa, mga kasama. Dahil ito pa extracted mula sa ampalaya, may mangustin din, malunggay, may garlic at spirulina. Kaya para po sa inyong reservation, tanong at order, pwedeng tumawag o mag-text sa Xanthon Gold Hotline 0927-499-1276. DCXL. Pulso ng Metro! Tinig ng Pag-asa, susunod na. Ang inyong lingkod, Radyo Man Rod Marcelino. Adios y buenas tardes. Pulso ng Metro.